Niya po'y usa sa sigig saway na ako ni si Jim Paredes. Nabuo. Nagpakitag utin diya sa Facebook. Niya ga lulo. Ang problema sa tinuod lang, si panghambog kagamay ra ba sa utin, luyat pa. Gato niya, wapag asawa, wapag mga anak. Gusto ko maila-ila yung asawa. Kaya kasi musugot og anak. Kata. Okay naman na. Pataso ni mo na, magawa tumoy lubot. Putang ina, binastos mo kami. Ako. Ginabastos ko ninyo. Anong bastos nito?